Hello guys, welcome sa ating channel. So, meron ako dito ang Samsung Grand Prime. So, ito yung Samsung Grand Prime. Ang problema siya is, dahil nga luma na yung battery niya is, nahirap na yung maghanap ng extra battery niya. Pinaka-battery na bibili ko na lang is yung parang class 8. So, yung titingnan niya is, naglobo na, laging lobo, no? So, naglalas lang usually yung nabibili kong battery na mga 1 to 2 months, tapos nasisira na agad siya. Katulad ito, lumalaw, tapos yan, ganyan, ayaw na, dead na. Yan na siya nag-on. So, nakita ko tong battery, itong 18650 na battery. Ano lang naman siya, no? Same naman siya usually. 3.7 volts siya. Tapos nasa 2400 mAh siya. Yung nandito sa Samsung na battery is 3.7 volts din to. Rather 3.8, no? 3.8 volts to, pero tas 800 mAh. So, yung hindi masyadong malayo yung volts na required. Sa tingin ko kaya nito na ma-power itong itong cellphone na to. So, ang gagawin ko try ko tong gamitin para as replacement dito. Kaya, at least hindi man permanent replacement, para lang malaman natin na kung halimbawa, dahil ayaw na minsan mag-on kasi naisip natin baka sira na talaga. Di natin sure kung battery lang talaga yung problema niya, para at least kumbaga parang low cost, parang to test lang na kung talagang battery yung problema niya, para matest na talagang working pa yung phone niya, wala siyang problema. Pwede natin gawin parang pang test, no? So, ang unang-una lang din yung pinakailangan yun is bumili kayo so, yun ang gagawin niya is parang ganito, parang casing. So, mura lang ito, nabili ko rin ito sa Lazada. So, mga 50 pesos lang siya, no? Casing siya para din sa mga 18650 na battery, no? Parang casing, para wala nang parang may lalagyan, para pwede rin yung wire kung pero mas maganda yung ganito na, mura lang naman to, 50 pesos. At least may lalagayan ka na hindi. Tapos yung yung wire niya is may parang tip. Importante mapapakita ko sa inyo kung para kung bakit medyo maganda yung may ganyan. Rechargeable, no? So, siya. Kakabit niya lang siya. At least mayroon kayong lagayan. Pagka nakabit niya na siyang ganyan, yan. Titingnan nga lang dito, yung mapapasin nga lang dito, 4 na pins. Ngayon, iisipin niyo kung saan niyo ilalagay yung positive sa negative. So, yun lang yung aling yan din, yung polarity. So, titingnan nyo lang din yung battery. Dito yung battery. Usually dito yung sa battery. Yung spike yan. Sa positive, negative. Titingnan usually kung saan siya nakatapat na yung pinaka niya. Yung pinaka-close yan. Pinaka-symbol niya. So possible yun ito. Ito yung positive niya. Ito yung negative niya. Ito yung parang, di ko sure na kung itong parang mga sensor ata to, no? Pero ang pinaka-positive sa negative niya ito lang. Itong nasa first, saka itong nasa third. Diyan natin i-connect yung positive sa negative. So, yung positive niya, so, kung nasa first, so, ikakabit natin yung positive dito, tapos yung negative dito sa pangatlo. So, ito yung maganda dito is meron siyang parang, medyo parang solder na yata to na medyo hard yung tip niya. Usually yan dito. Ipapress mo siya ng ipapress mo siya ng ito. Yan. Teka lang Yan. Yun lumusot. Ayan, di ba? Nakikita niya, ayun na yung pinaka, niya, lumusot siya. May parang butas yun. Parang inipit natin siya. Ayan, so, parang nakakabit na siya. Yun din yung negative. Yung negative din sa pangatlo. Doon natin siya. So, minsan yung ibang battery, tatlo. So, yung minsan yung gitna, hindi mo siya i-connect. Basta hindi lang dito yung positive sa negative. Yung titignan nyo talaga, no? So, dito nga yung pangatlo. So, yung pangatlo is negative niya. Pangatlo yung negative niya. So, doon natin siya ikakabit. Yan. Ayun. Yan din nakita nyo. Tumagos yung So, yan. Nakakabit na siya. So, ang gagawin is i-check nyo siya kung pagka nagagalaw kung nag-short, no? So, importante rin yun na kung ito medyo maganda yung ng separation ng phone na to dito sa Samsung, na maganda yung pagitan niya na hindi siya basta-basta mag-short. So, titingnan niyo rin yung mga phone niyo kung masyadong malapit na hindi siya mag-short. Pwede nyo gawin is pwede nyo lalagyan siya pwede siguro kung lalagyan siya ng parang tape para hindi siya basta-basta magagalaw. Kahit hindi naman siya basta-bastang na pupunta sa ibang So, basta titingnan lang din, yan, ganyan.
Pagka may shortage naman yan, mararamdaman nyo kaagad eh. Kunya parang nag-short yung ano, mararamdaman. Tapos titignan nyo ang titignan nyo pala muna is bago nyo i-on is titignan nyo kung nag-iinit yung battery. Kasi kung hindi pa yan nag-on tapos nag-iinit na agad yan, possible may nag-short na agad eh. Pero kung wala naman, ibig sabihin good to go naman yan. Basta ganyan yan. So titignan natin yan. Tatayin natin siyang i-on, no? Ayun. So nag-on siya eh. So ibig sabihin, gumana siya. So hintayin lang natin siya totally kung magbo-boot siya ng totally. Kasi meron na na-try na parang nag-boot loop, no? Nung una kong na-try na ano, may battery na, depende sa battery. Pagka nag-boot loop yung battery, ibig sabihin may pwedeng kulang yung current na ano. Ibig sabihin, tayo yung magpalitan ng ano. So ito, BTS. Sa anak ko kasi to, no? So, sa anak ko babae, so siya yung gumagamit ito, hindi ko natin. Kaya yung laman niya. So ayan, gumagana siya. Okay yan siya, mukhang ano. So, yan, pag gumagana siya is, ang tatry nyo rin, i-observe nyo rin is kung umiinit, no? So, kung i-observe nyo is, kung umiinit yung likod. Kailangan yung init ng likod niya, o kaya yung init ng phone is yung normal lang. Pag yung normal lang na ginagamit nyo siya dati, kailangan yung init niya ganun lang din. Tapos, yung init ng battery, usually itong 18650, hindi siya umiinit eh. Usually na-try ko na siya sa mga ibang ano dati na usually hindi siya dapat umiinit. O kung medyo umiinit man siya, dapat very light lang dapat. Kasi pagka umiinit ang gusto yung battery, medyo sign yun na ano. Lalo na ang ganito na parang direct natin siya, yun ano. Medyo hindi magandang ano yun na pagka, basta yung parang nagwa-warm siya, yun lang i-observe nyo kaagad. Ngayon kapag hindi naman siya umiinit, wala siyang iba, sign niya, so kaya parang nag-spark na ano, ibig sabihin okay siya. So yan, baka pakita lang natin na doon talaga siya nakakabit, no? Ayan, no? Walang ibang ano yan, no? Yan, ano niya. Yun is talagang pinaka-power niya. Yun nga lang din, ang inonote ko nga lang din dito is, ang problem nga lang sa ganitong setup, lalo na kung ganitong Samsung yung ginagamit nyo is, papakita ko lang na. Teka lang. Hindi nyo siya pwedeng i-charge directly dito sa cellphone. Kunyari, pagka ganito, i-charge niya siya. Ito ko na may ano ako dito. Pag i-charge niya siya, ito ang lalabas, no? Hindi siya mag-charge. So, ayun nga, ano, hindi, yan, lumabas na. Unable to charge. Hindi siya mag-charge. Lalo na itong Samsung, medyo maarte talaga to. So, hindi ko pa lang sa ibang phone na, sa ibang phone, minsan nag-charge eh. Sa ibang phone, siguro kung mga generic, mga ano, possible na mag-charge siya. Pero ito, parang kasi usually sa mga Samsung, may mga parang protection to, may mga added protection na bawal yung mga talagang third party na pagka hindi original na Samsung battery ang ginamit mo is magkakaroon siya ng ano. Lalo ko niya Samsung unable to charge siya. Hindi siya mag-charge. So, ang gagawin nyo is, i-charge nyo siya sa ano. Kailangan nyo rin siya ng charger ng ganito. 18650. Itong battery rin pala nito, ito katulad nito is, galing to yung sa mga minipan. Mga murang minipan. Usually ganito yung battery na. So yun, may minipan ka na, tapos ito yung battery. Parang, yun na yung charger nyo. Pwedeng ganun, no? Ako, ganun nga rin ginagamit kong parang charger nga yung minipan, no? Na yun yung ginagamit ko. Kaya marami. Tapos ito yung iba ko kinuha dito sa mga luma kong power bank, no? So yung ibang ano, nasira yung parang charging ano nung ano. So binaklas ko yung power bank. Doon ko rin ako yung ibang mga ganitong battery. So kung marami kayong ganito is ito magandang alternative. O kaya kung yan meron kayong mini pan tapos bibili lang kayo ng ganito. Is yun. Ganun. Pero syempre disclaimer lang, syempre kailangan lang din, ingat lang din kasi battery yan. So pwedeng good to na for temporary kung gagamitin siya kung sakala gagawin siya parang talagang replacement talaga ng battery niya. So titignan dito sa ilang ano lang wala. Warm lang. Medyo may konting warm lang siya dito. Yun lang. Dapat yun lang ang ano niya. Hindi siya dapat iinit. Hindi siya dapat iinit. Kailangan yung kung ano yung tipong na ginagamit siya dati. Ganun lang yung ano niya. Ganun lang dapat yung init niya. Pagka nakaramdam kayo ng parang medyo mainit, pagka mainit na stop niyo na lang agad, no? So wag niyo nang ano, ibig sabihin possible may hindi compatible yung battery o kaya yan, may possible problem yung titingnan. Ngayon, ang pwede niyo gawin kunya din ganito, no, para i-permanent siya. Kung gusto niyo i-permanent, so
pwedeng gawin siguro, pwedeng siyang i-tape o kaya para ma-fix siya kung gusto niyo i-fix na ano, gagamitin siya. Ilalagyan siyang glue gun. Pwedeng glue gun, pero bago yung make sure nyo lang pagka ginamitan nyo ng glue gun, possible na dito o kaya kung i-glue gun nyo dito banda, basta yung medyo iwas sila kasi yung glue gun kasi pagka alam mo yung pagka uminit yung ano, possible mag-short din ano. So kung gagamitan siyang other tape o kaya glue gun, iwas na lang siguro dito sa may ano, may mga metal part. Dito lang yun lang siya. Ano. Basta yung tipong maano lang siya, mapipix niya siya. Tapos pwedeng igaganyan nyo na lang, di ba? Pero nga, yun lang yung gusto kong ipakita, no? So, temporary, lalo na sa mga lumang phone. No? So, good to sa mga talagang lumang phone. Luma na yung phone nyo, tapos wala na kayo masyadong mabilang battery. Pero, kunyari, meron kayong mga lumang phone na sa tingin nyo, battery lang yung naging problema. So, pwede itong gawin, no? Para may revive yung po yung sa tingin. Alam yung ano, lalo kayo mabiling battery. Pero nagkataon meron kayong mga ganitong battery o kayo dahil na uso yung mga mini pan o baka ito simple lang 50 pesos plus ano, at least hindi masakit sa bulsa. At least parang to try nyo lang, no? Madali lang. Basta follow nyo lang na mabuti instruction, no? So yun guys, no? Thank you sa panonood. Muli sa susunod.